Welcome to Excel Trove Online. Ngayong gabi, mayroon po tayong espesyal na pagtatanghal. Ngayong gabi ay Biyernes, kaya alam natin, maraming mga kaibigan natin dyan, maraming mga kapatid dyan ang nag-iinuman. Kaya naisip ng papa ko ngayong gabi na ihandog sa inyo ang isang medley para sa ating katuwaan. Mga kaibigan, Excel Trove viewers, pakinggan natin si Rick Dayag. Si magandang musting mahirap na spelling. Ang sabi ni Neneng ay dala siyang saging. Hintay ng hintay ay dala dumarating. Si matandang musting mahirap daw spelling. Kung kayo'y naghahanap ng masarap na pagkain, bakit di nyo subukan ang paninda ni Neneng? Paninda ni Neneng, masarap pa sa lahat. Paninda ni Neneng, masarap pa sa lahat. Ako'y naglalakad sa tabi ng dagat. Ako'y nagkapulot sa boteng alak. Iniuwig sa amin, ininom ko lahat. Atching, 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 ako ay nalasing. May isang maliit na kalye, paikot, ikot ang korte. Kung tawagin ng marami, yan daw ang kalyehan ng norte. Ay naku, ganyan lang ang buhay. Sa bawat tao'y may pagbabago. Yan ang ibig sabihin ng kwento. Ayos na raw ang puto. Standby ay huwag ninyong hahamakin. Standby ay nakakatulong din. Kung may lamay sa inyong kapitbahay, standby ang unang dadamay. Standby ay palagi sa kanto-kanto. Humihigit sa lagay ng mga tao. Kumpadre, magbigay ka ng aso. Pulutan ng alak ang punso. Kahit man na saan ako'y naaalip, nasa siyudad man o sana yun. Ang hirap ko'y taglay, di ko pinapansin. Wala mang kwarta'y naiipon. Basta't ako'y busog at mayroong makakain sa 3 beses maghapon. Ibalag. Olay, olay, tuday, sa bunga mo manggay, payang mo tapetsin, asimatin. Olay, olay, katuday, sa bunga mo manggay, payang mo taasin, ay naasin. Olay, olay, katuday, sa bunga mo manggay, payang mo ta sa luyot na talagang
hanapin. Mabalo-balo, Rick Dayan. Exceltro viewers, maraming salamat sa pagsuporta sa Exceltro Online. Nawa ay nakapagbigay kami ng konting kasiyahan sa pamamagitan ng kantang iyan na isang medley na isinulat ng aking ama kasama ang kanyang mga kaibigan. Sa mga kaibigan ng papa ko na nasa kabilang buhay na, nawa ay ipagdasal nyo kami na naiwan dito sa mundong ito. Maraming salamat, Exceltro viewers. Hanggang sa muli. Lagi nating tandaan, let's always be a blessing to others.